Mananahan din ako sa kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan, hinango sa dilim at kababaan. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, nakita natin si Martha. Sabi niya sa Panginoon na tila ba nanunumbat, kung nandito ka sana, hindi mangyayari ito sa ating kapatid. Kung nandito ka sana, buhay si Lazaro. Magandang gabi sa inyo mga kapatid kay Kristo at maligayang kapistahan. Pabatiin po natin ang bawat isa ng maligayang kapistahan. Happy Fiesta po! Pati po yung mga nasa Facebook page natin, Happy Fiesta. Magbatian po tayo ng maligayang kapistahan. Bakit parang nanulumbat si Martha kay Jesus? Hindi sa panunumbat, ngunit ang dapat natin buuin na relasyon kasama si Jesus ay dapat isang relasyon na katulad ni Santa Martha. Isang relasyon kung saan kaya nating sabihan si Jesus, kung nandito ka sana, kung nandito ka sana. Sinabihan ni Martha si Jesus na kung nandito ka sana, okay pa yung aking anak, yung aking kapatid. Kung nandito ka sana, okay pa sana kami, buo pa kami ng lahat. Hindi yun pagkakaroon ng kawalan ng tiwala kay Jesus, kundi yun ay pagpapakita ng buong tiwala ni Martha kay Jesus. Buong tiwala si Martha. Buong tiwala niya ang ipinagkakaloob ang kanilang buhay na kanilang magkapatid kay Jesus, na kanilang burot kaibigan. Ganun ba tayo kay Jesus, katulad ni Martha? Kaya ba natin sabihin kay Jesus kung nandito ka sana? Si Martha kaya niya. Si Martha nagawa niya. Si Martha mismo ang nagsabi kay Jesus kung nandito ka sana. Kung matatandaan natin, sa mga nakaunang mga ebanghelyo, si Santa Martha na napagalitan ni Jesus. Bakit? Anong sabi niya? Kung kukunin natin yung konteksto sa ngayon at sa kung paano nakita ng mga apostol at ng mga tagapagkwenta ng maganda ng mabuting balita, ang ginawa ni Martha, ang sabi niya kay Jesus, Jesus, itong kapatid ko, kanina pa ako nagtatrabaho dito. Samantalang siya, nakaupo-upo lang siya dyan sa may harapan mo. Sabihan mo nga siyang tulungan ako. Doon pa lang, pinakita na ni Martha na malaki ang tiwala niya kay Jesus. Naniniwala si Martha na kapag si Jesus ang nagsabi kay Maria na magtrabaho, gagawin ni Maria yun. Si Martha, kahit anong gawin, si Martha, nung namatay si Lazaro sa ebanghelyo natin, wala si Jesus. Wala si Jesus sa kanilang piling, pero nung nakita ni Jesus, narinig ni Jesus na si Lazaro ay napaanot, agad-agad nagpunta si Jesus at ang sumalubong sa kanya, si Martha.